Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! Mulit-muli mga kaibigan, unahin po natin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa pinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal, at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw, at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi kaming mga tinig ng mga may hina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakararami, maghaka-haka at makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ng manaig po sa online media. Inaalay namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Senador Trillanes makakapagtrabaho at mananatili pa rin sa Senado. Duterte Drug War, magandang halimbawa raw ayon kay Sap Bongo. Nationwide martial law, mangyayari nga ba? Balitang panahon po tayo, Bagyong Paeng, humina ayon po sa Pag-asa. Mga naiwang pamilya naman at kaanak ng mga nasawi sa Itogon landslide, isa sa ilalim po sa debriefing. Bilang naman ng mga namatay sa isang linggong paghuhukay sa landslide sa Cebu, nasa 6 na puna. Mga housing units sa Tacloban City hindi pa rin daw kompleto at sira-sira pa rin. At gobyerno balak mag-issue ng access card system para gamitin po sa pag-monitor ng mga turista sa Boracay. At sa ating survey question sa gabi pong ito ng Miyerkules, sa patuloy pong pagbagsak ng ating ekonomiya, dapat na bang sibakin ang mga economic managers ng gobyerno? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa napakalaganap na palatuntunang Kamaong Acero na sumasa inyo po ng live on HD quality at napapanood po sa buong mundo. Bueno, kasama po natin ang buong pwersa ng Little News Philippines.
News and Current Affairs team, ang ating operations, creative and live streaming. Sa pangunguna ng ating Engineer Oliver Licop na nasa remote engineering control. Sa production, ang ating producer head writer, Angeline Valencia. At sa control, si Engineer Alas Oliver. Kasabay po natin ang ating mga masipag na mga tagapag-ulat. Once again, kami po ay ready maglingkod sa inyo po ngayong gabi ng Miyerkules. At dun po sa ating mga viewers, mga suki, ay muli po namin kayong iniimbitahan na pakilike po ninyong ating FB page ng Leader News Philippines at isubscribe nyo rin po ang ating YouTube channel so that lahat pong nangyayari sa ating bansa, lahat pong mga totoong nagaganap po sa ating bayan ay agad nyo pong nalalaman. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan mga kapatid. 48 minutes makalipas na po ang alas 7 ho ng gabi. Uunahin po muna nating kumustahin ang lalawigan po ng Cagayan. Isa po sa mga probinsyang naapektuhan po ng todo ng Super Typhoon Umpong at marami pong issue patungkol po sa rehabilitation, relief operations, mga taong dapat matulungan. So tayo po ay makikikumusta sa Kapitolyo po ng Cagayan Province at kausapin po natin any moment si Cagayan Governor Manuel Mamba sa ating palatuntunan. So standby po mga taga-Cagayan. At standby po ang ating mga kasamang mga nagmo-monitor po sa rehabilitations and relief operations, mga public service sa mga naapektuhan po ng bagyong Ompong. Right, kung ready na si Governor Mamba. Sa oras pong 49 minutes makalipas po ang alas 7 ng gabi, nasa linya na po natin ang gobernador po ng lalawigan ng Cagayan, Governor Manuel Mamba, sir. Magandang gabi po, si Errol Dacame po ito sa Kamaong Asero program sa Leader News Philippines. We are being watched worldwide, sir. Welcome po sa program, Governor, sir. Hello. Good evening, sir. Hello. Governor, good evening. Hello, sir. Governor Mamba. Hello. Yes, sir. Governor, magandang gabi po sa inyo. Governor Mamba, narinig ko si Governor Mamba at actually naririnig siya buong mundo. But apparently hindi tayo narinig. Governor? Hello. Hi, Governor. Governor Manuel. Hello, sir. Hello. Hello, sir. Saglit lang ha. Hello. Pakidial mo nga ulit, Angie. Pakibalikan mo nga si Governor. Saglit mga kaibigan, sorry po at medyo kailangan nating establish. Alam niyo naman po ang Cagayan ay tinamaan po ng Super Typhoon Ompong. So I think nahihirapan po yung signal. So relax po tayo at batiin muna natin ang ilan pong mga maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Siyempre, si partner Camilo Villasa Miliendes. Ating kasama po sa RevGov, partner Camilo. Kamusta na si Bishop Nilo Tayag? Baka pwedeng bukas makausap natin si Bishop Nilo Tayag dito sa ating palatuntunan. Primong Ike Iking says bubuyo dyan sa Tiwelbay. Engineer Ike, kumusta ka dyan? Si Ami Bubilis Lim, ang ating batchmate, classmate sa high school. Good evening, Ami. Pastor Ram Gamboa. Hi, good evening, sir, and good evening, sabi niya, Sir Errol. Thank you for watching our show and joining our program tonight, Pastor Ram. Si Daryl Soles de la Vega nanonood din po sa atin at si Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors. Balikan natin si Governor Mamba. Nasa linya na po natin once again, Governor, si Errol Dacame na po ito sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines. Good evening, sir. Hello. Good evening, sir. Hi, sir. Good evening. Ay, oo. Naririnig ko siya, pero hindi niya ako marinig kaya. Bakit kaya? Governor? Hello, sir? Governor? Hello. Hi, Governor. Magandang gabi po, sir. Hello, sir? Hindi kami magkarinigan ni Governor. Bakit kaya ganon?
Oo. Kunin mo ulit, Angie. At hindi ko maintindihan. Oo. Baka naka-speakerphone si Governor. Hindi kaya? Paki-advise nga na wag nang mag-speakerphone siya. Oo, paki-advise. Baka naka-speakerphone siya. Alright, sige. Saglit lamang mga kapatid. Ulitin natin yung ating survey question sa ating palatuntunan sa patuloy na pagbagsak ng ating ekonomiya. Dapat bang sibakin na ang mga economic managers ng gobyerno? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Huwag po kayong manatiling nakasilip sa ating palatuntunan. Everybody's welcome to participate in our program. Jeffrey Carlos. Hello, Sir Errol Dacame. More power to your show. God bless. Thank you, Jeffrey. Nag-grocery ako kahapon. Nagulat ako sa 50 pesos isang maliit na repolyo. Oh, yung carrots, 100 pesos ang kada kilo. 2 piraso, Diyos ko po. 100 pesos daw yung 2 carrots. Balikan nga natin. Ayan. Once again, nasa linya natin si Governor Manuel Mamba ng Cagayan. Governor, magandang gabi po. Hello, sir. Hello. Good evening, Governor. Hello. Good evening, Governor. Hello, sir. Governor Mamba, magandang gabi po sa inyo. Hello, sir. Hello. Good evening, sir. Hello. Yes, sir. You're now on air, sir. Hello, sir. Alisin mo ulit, Angie. Hindi ako marinig. Sorry, hindi ako marinig. Bakit kaya ganun, ano? Bakit kaya ganun? Hello, sir? Ay, last, pakibalik mo yan. Yan. Power yan eh. Hello. Saglit, sige. Hello. Ipasok mo. Saglit ha. Ipasok mo yung power na yan. Yan. Hello. Governor, saglit lang, Governor. Saglit lang. Oo. Ayan. Nagkaroon ng, ayan. Hello. Ayan. Governor? Yes, opo. Good evening, sir. Sorry po at medyo may naputo lang na linya sa amin dito. Sir, si Errol Dacame po ito sa Kamaong Asero dito po sa Leadernos Philippines. It's our pleasure to have you this evening, sir. Good evening, Errol. At good evening sa mga tigapikinig natin. Thank you so much. Nagkarinigan din po tayo. Governor, kaya po kami napatawag sapagkat nais po naming mabatid. Kumusta po ang relief operations dyan sa probinsya ng Cagayan, especially yung mga tinutulungan niyo po, Governor? Go ahead, sir. Well, tuloy-tuloy naman ngayon at nagre-restore pa rin kami ng power at tuloy-tuloy din po yung kapagkuha ng datos para dun sa mga nasiraan ng bahay. Marami po kasi, mga 18,000 ang totally damaged houses namin. Aha. At mga more than 100,000 ang partially damaged houses. At saka kumukuha rin ho kami ng datos ng mga nasiraan ng mga tanim, especially rice and corn. Umaabot na po sa mga 5.6 billion ang nasiraan sa pananim at mga livestock doon sa probinsya ng Cagayan. Opo. With that figure, Governor, anong porsyento po ng production dyan sa Cagayan ang naapektuhan, sir? Well, I would say na the whole, kasi dalawang beses kami tatanim. Nagtatanim. Opo. 2 planting seasons. I would say 30 to 40%. Malaking epekto po yan, Governor, sa kabuhayan po ng mga magsasakang taga-Cagayan. Opo, so malaki ang Cagayan, Governor, and I really understand the hard effort you are doing. Ilang bayan po itong inaasikaso po ninyo sa buong Cagayan, sir? Well, 28 towns and 1 city, and city of Tuguegarao. And then, meron po kaming island town, Calayan, and some island barangays din ng Aparri. So all of the 28 municipalities, Governor, lahat yan may mga nasa datos na naapektuhan ng todo? Ay, opo. Lahat yan. Kasi ang lawak ng Ompong po, tapos ang tinamaan ho, yung gitna ng Cagayan, kaya both north and south of that, talagang tinamaan po. Kaya the whole province
may mga declared damages po kami from properties, pananim, livestock, fishery, and lalong-lalo na sa mga kabahayan po. Opo. Alright, dun po sa mga nanonood sa atin, tayo po kasi ay napapanood ng ating mga kapwa Pilipino worldwide. Ano po ang itinutulong ngayon na Governor ng Kapitolyo sa ating mga kababayan dyan sa Cagayan? Well, aside from relief operations, the initial na ginagawa namin, Opo. ang plano namin ngayon is we have to prioritize kasi di rin namin kayang bigyan. Mhm. Ang farmers na affected kasi sa atin is about 157,000 farmers. Opo. So ang tutulungan ho namin is yung marginal farmers. Yung mga farmers na ang pag-aari nila is 0.5 hectares below. Mm-mm. So this is about 30,000 of them. Mhm. Ang plano namin is magbigay na lang kami ng rice kahit 10 kilograms lang of rice every month for 3 months. Mhm. And then yung mga nasiraan din ng mga bahay, yung completely, totally damaged houses, Mm-mm. they're about more or less mga 90 to 20,000 yun. Ganun din. 10 kilos of rice every month for the next 3 months. And then, yung mga ibang farmers din po, this is coming from the provincial government po. Opo. Iba kasi yung galing sa national, Yes, sir. ang ibibigay din ako naman namin ay mga vegetable seeds Mhm. para kahit pa paano in 45 to 50 days ay meron naman na silang ma-harvest out of the vegetable. So, ito ho yung initial and hopefully makakapagbigay din kami ng mga GI sheets Aha. sa mga nasiraan ng bahay. Kasi nung last time naman kami super typhoon, nagbigay kami ng 4 pieces of GI sheets sa lahat ng totally damaged houses. And we have about 20,000 of that ngayong ompong po. And then, we are making representation sa national government Aha. para lahat naman ay makabibigyan nila. Usually ho, sa mga nasisiraan ng bahay, yung DSWD, nagbibigay po ng 10,000 sa partially destroyed houses Opo. and 30,000 sa totally destroyed houses. And then sa mga farmers naman, nagbibigay ho din sila ng mga hybrid seed, Mhm. hybrid rice seed, and hybrid corn seeds. Maganda po yung mga initial na tulong po ng Kapitolyo Governor. Sapat ho ba ang pondo ng probinsya na nagagamit when there is a state of calamity, Governor? Ay kulang na kulang po. Hindi ho namin kayang sagutin yung sa super typhoon. Aha. Kaya po, devastation ho talaga ito. Apo. Kahit lang sa mga kabahayan na namatay, there are about 20,000 na totally destroyed. Wala na ho silang mapapalikan. Kaya kami humihingi ng tulong sa mga NGOs, yung mga iba-iba pang mga pwedeng tumulong po sa amin. Apo. Dahil talagang hindi ho namin kaya kung kami lang. So in short, dapat maintindihan pala, Governor, ng ilang kababayan natin that you prioritize yung mga greatly affected. Tama ho, tsaka yung mahihirap. Apo. Kasi marami naman po ang kayang bumangon on their own. In fact, may mga Cagayanos din na kayang tumulong pa kahit na biktima kami lahat. Apo. Yun ho, pinapaintindi namin sa kanila na let us not take advantage na nag-expect tayo lahat ng tulong Yeah. dahil hindi ho kaya talaga. Apo. Kaya napaka-importante na meron kaming listahan Apo. ng talagang dapat matulungan at dapat ho walang palakasan. Kaya Ayun. nga po meron kaming master list na mga land holding na mga farmers namin. Apo. Meron din kaming master list and validated ng mga tao natin yung talagang totally destroyed ang mga houses. Opo. And you implement the assistance distribution directly through your office at hindi po ito dumadaan na po sa mga kapitan na Governor? Yeah, ganun po yung ginagawa ko. Although
Nakikipag-usap din ho kami sa kanila, pero meron ho kami tao dun sa ground mismo na sisiguraduhin na matatanggap ng mga tao. Kasi nung ako yung nag-governor po, na-organize ko po ang mga tao dyan sa baba. We have neighborhood organization sa bawat purok, sa bawat barangay sa Cagayan. Ito ho yung inuna ko dahil alam ko na malaki ang tulong pag-organize yung mga tao dyan sa baba. So we have purok organizations, about 5,700 plus na purok organizations po. Oh, that's very nice and good to know na meron po kayong well-organized set of group sa kada purok-purok sa mga barangay governor. And we would like to congratulate you sapagkat sa kasagsagan po, pagtama ng bagyong Ompong sa Northern Luzon, that includes Cagayan, ay nasa lugar kayo mismo. At medyo nasusundan ko nga, Governor, yung tila mga hamon na naman sa politika sapagkat di ba nasabay na may mga mayor na nawawala, yung pala nasa Malacanang, pero nagulat po ako, Governor, the following day may kolumnista na nag-aakusa po sa inyo na kayo daw po ay nagpapabaya sa tungkulin. I don't understand that, Governor. Well, alam niyo po, ako ay bagong governor. At ang mga kalabang ko doon, yung mga datihan doon, lalong-lalo na yung mga Enrile po, at saka yung mga kasama nila. 42 years na po yung mga yan dyan. Ka-bilyonaryo sila. Pinatatakutan po sila dyan sa amin. Pero kami po hindi natakot at kami lumalaban dahil naka-abusado po yung mga yan. Kaya yan po ang gumawa ng lahat ng kalokohan dyan sa amin. Yan po ang mga protector ng mga korap, ng huweteng, ng smuggling, ng money laundering. Wala na hong ginawa yung mga yan kundi magpayaman doon sa amin. In fact, wala ho silang bahay sa amin, yung mga yan. Ganon? And then, sila din po yung nanggugulo pa ngayon kahit na matanda na sila, kahit na nagkatalo-talo ng mga anak nila, sila po yung nangingira din po. Hello, sir. Nawala yung linya natin kay Governor. Pakibalik natin sa linya si Governor. Mahalaga po itong pinag-uusapan natin sa kalalagayan po ng mga mamamayan sa probinsya ng Cagayan. Alam niyo po kasi, di ba nabalita na may mga missing in action ng mga mayors at iba pang mga provincial officials? Yun pala, nandun sa Malacanang at tila may pakay na iba. Ayan, kaya tinatanong ko si Governor what is really the score sa issue ng parang si Governor pa ang parang binabaliktad pa yung gobernador natin. Governor, sige po. Let's now show what is the truth, especially sa kinukustyon nitong grupong ito na nagpapabaya daw po kayo sa tungkulin. Sige nga po, patunayan nyo, sir, na hindi kayo nagpapabaya sa tungkulin. Go ahead, sir. Well, unang-una po, wala po sila doon nakasagsagan ng super typhoon. Yeah. In fact, 5 days before the super typhoon hit our province po, nag-forward na ako sa mga tao. Yes, sir. Pumunta na ako sa radyo, sabi ko, a super typhoon is coming. Dahil meron na po kaming pangyayaring ganito ng 2016. Yes, sir. Lawin na super typhoon din. Right. Nagtataka nga ho ako kung bakit tag-alisan yung mga kasama ng Enrile. At pumunta pa ng Malacanang despite the fact na alam nilang may super typhoon. So siguro din ho yung makikita kung sino nagpapabaya sa mga tao. Sa totoo lang po, ngayon lang sila makakita ng gobernador na nag-organize ng mga tao. Ngayon lang po sila nakatikim ng gobernador na nagbibigay ng 500,000 every year. Every year po, sa bawat barangay, 820 barangays, sila ho yung implement ng binibigay kong pera para sa kanila. No, so para infrastructure, 300,000. And then 200,000 sa bawat barangay po yan sa mga soft projects katulad ng mga scholarship,
Katulad ng mga additional na mga honorarium ng ating barangay nutrition scholars. Yes, sir. Ganon din po yung daycare workers natin. The first time ho ito nangyari sa Cagayan. And then bawat taon po, nagbibigay din po ako ng 3 million. That's 87 million for the 29 towns. Yun sa barangay, sir. Kasi alam ko po, Apo. dapat talaga bumaba ang resources ng ating provincial government. Opo. At sila po nag-implement, hindi po ako. At kine-check ko lang dahil meron naman akong organisasyon sa baba at ini-involve lang nila in the decision-making, implementation, and monitoring. Yes, yung mga na-organize na grupo dyan sa baba. This is the first time that we're trying to empower our people, capacitate them, make them partners in nation building. Takot ho sila sa ganun, yung mga yan. Ayaw nila ng ganun. Ayaw nila ng laban sa korupsyon, laban sa drugs, laban sa terrorism and insurgency. Sila ho yung nakinabang sa lahat ng mga yan for so many decades yan sa amin. Ngayon, at lalabanan natin sila, total na election ho sa 2019. Kung matalo ho ako, uwi ako sa atin. Hindi ho ako magkakapit tuko dito. Kung ko lang, nilabanan ko yung mga yan, in spite the fact na mga bilyonaryo sila, in spite the fact na wala nang ginawa kundi bumili ng boto, nilabanan ko yung mga yan. At I will continue doing this po. Maniwala kayo. And I will not stop dahil mga abusado, yung si Enrile, yung mga kasama niya ho, ayaw nilang maiba yung magkaroon ng reforma, yung ma-stop ang status quo. Yan po ang laban namin dyan. Pumunta sila dyan sa Malacanang because I filed cases against them po. Yung Vice Governor at yung 10 board member na kasama ni Enrile. Dahil nawalan ho kami ng 328 million dahil hindi nila pinapasa yung budget ho namin. Yung 2017 budget namin, pinasalan nila December of 2017. Yung 2018 budget, dahil they have the numbers, hanggang ngayon hindi po pasado. Kaya nawawalan po kami ng mga opportunities, mga tulong ng national government because there are conditionalities. Kailangan ipasa namin yung budget para magbigay sila ng 328 million. Yes, sir. Ayaw nilang ipasa. So I filed cases against them because we lost 328 million for the concreting of our provincial roads coming from the national government. Kaya ho sila pumunta dyan sa Malacanang para siraan tayo at makiusap tungkol sa kasong ito. At ayun, let's stop po. Dami na nilang final sa akin na kaso sa ombudsman. Awa ng Diyos, na-dismiss po lahat dahil gawa-gawa nila. Ang pinapakinggan kasi nila, yung tumatanda na plunderer, na magnanakaw, na abusado, na nawala na ang credibility niyo sa mga Cagayano. Wala ako yan. Kung sa Enrile lang, sana siya lumaban sa akin sa governor para malaman namin kung sino yung gusto ng tao. Alright. When it comes to governance and services to the people, Governor Mamba, maliwanag na results speaks for itself yung panunungkulan po ninyo. So, nagulat po kami na may mga lumalabas na ganyan. But of course, ang mga residente, ang mga Cagayanon po ang makapagsasabi kung anong klase ang liderato niyo po ngayon kumpara sa mga dinatnan niyo po dyan na namayani for so many years at nakatikim po ang mga Cagayano ng kakaibang klaseng serbisyong nararamdaman nila down to the level of barangay na tila ngayon lamang po, Governor, nangyari. Yun lang, tama yan, Errol. I am now 60 years old. Hindi po ako nagyayaba. Ako isang doktor po. At paano, 2 beses na nag-mayor din ako. I've been congressman also for 12 years. Nag-serve din ako sa kabinete ni President Noynoy Aquino. I have had a lot of learnings to do. And I intend to do my best para sa aking probinsya. Kawawa ang aming probinsya. It used to be a premier province. Right. Ngayon, kami na nahuhuli sa Region 2. All because yung klase ng liderato ko namin. And yan po yung aking gagawin para mag-change naman
para ma-inspire naman yung mga tao. And I intend to serve as inspiration to our people. And I intend to be an exemplar to our people. Alright, oo. Governor, tinitiyak namin sa inyo na ang Leader ng Philippines, ang programang Kamaong Asero ay susubaybay po sa inyong magandang pamamahala at magiging kaagapay niyo po kami sa pagwaksi sa mga tarantado sa lipunan, sa mga abusado dyan sa paligid. At yan po ay wala sa ating makapipigil na yan po ay isiwalat natin worldwide sa pamagitan ng ating programa. Governor, nasa inyo po rin po ang pagkakataon. Mangusap po kayo sa mga kagayanon, sa mga balak pa po ninyo at sa mga nais pong iparating na mensahe sa kanila po. Una, Errol, maraming salamat. Kung ako'y mag-aabuso, i-criticize niyo po ako. I-tackle niyo po ako. Dahil matanda na po ako. 60 years old na po ako. Gusto ko pong gumawa at mapaganda yung aming probinsya. Mm-hmm. At pinapromise ko po sa lahat ng Kagayano that I'll do my best na iwaksi itong mga kurap dyan sa atin. Tulungan niyo po ako dito. Hindi ho ako magkakamali. At kayo yung inspiration ko. Ngayon lang tayo manalo. Kahit wala tayong pera. At yung pera ng bayan po, inyo po yan. I will assure you. Hindi ho ako tumatanggap ng SOP mula nung mayor ako hanggang ngayon. At patutunayan ko po sila na ang gobyerno ay tigasulbar ng problema. Ang gobyerno ay ehemplo sa tao. Ang gobyerno po ay katuwang para tulungan yung mahihina sa ating sosyedad. And tulungan niyo po ako. 2 beses na po tayong tinamaan ng super typhoon. Siguro sa buong mundo, walang probinsya na ganito ang nangyari. Kaya magtulungan po tayo, magmahalan tayo. And pakiusap ko sa mga Kagayano, gamitin niyo yung organisasyon niyo to empower yourselves, to complain, need me to complain, and capacitate yourself. Dahil kung hindi ho tayo magtutulungan, kawawa ho tayo sa dami ng kalamidad na pupunta sa atin. Kung hindi ho tayo magtutulungan, hindi ho may iksan ang mga problema natin na isang sambayanan dyan sa ating probinsya. So, ang pakiusap ko lang po, dating na naman yung eleksyon, piliin nyo yung tumutulong sa inyo. Piliin nyo yung may plano para sa inyo. Right. Huwag yung iboto yung bumibili lang ng boto. Yeah. Yung pera, kunin nyo, iboto nyo yung alam nyo na nagmamahal sa inyo. At may mga plano para sa inyo. Dahil ang klase ng gobyerno po, depende sa leader na inyong ipapatayo. Tama. Na marami tayong pagkakamali. Marami na rin tayong sufferings. Marami rin tayong lessons to learn. Huwag nating balik-balikan yung mga pagkakamali natin. Errol, thank you so much sa pagkakataon na ito at rest assured, and I will assure you that we will never go wrong. At I am open to criticisms. I am open to filing cases against me kung mali po yung ginagawa. Very well said, Mr. Governor Manuel Mamba. At as again, yung sinabi ko po sa inyo, kami po'y nanunumpang susubaybayan namin ang magandang pamamahala po ninyo. Kami po'y magiging katuwang po ninyo sa pagsisiwalat po ng kagandahan at pagsupil po sa kasamaan dyan sa lalawigan po ng Cagayan. Governor, we wish you all the best. Maraming salamat and good evening, sir. Maraming salamat. Good evening and God bless. God bless, sir. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Cagayan Provincial Governor Manuel Mamba, ang inyo pong napanood sa ating palatuntunan. Mga kaibigan, naghatid po sa atin sa oras na 16 minutes after 8 in the evening. Patuloy po tayo sa ating palatuntunan Kamaong Asero. Ulit-ulitin natin yung ating survey question, mga kapatid, na pwede niyo pong sagutin sa ating palatuntunan sa patuloy pong pagbagsak ng ekonomiya. Dapat bang sibakin na ang mga economic managers ng gobyerno? Alright. So, well, sa mga taga-Cagayan, maliwanag po ang tiyak na magiging sagot niyan na ngayon lamang po sila nakakalasap ng maayos na pamamahala ng kanilang provincial governor. For so many years kasi,
kahit kami pong mga nasa Metro Manila, alam na alam po namin ang nangyayari sa Cagayan. Alam na alam namin ang smuggling, alam na alam namin ang corruption na nangyayari po sa Cagayan nung hindi pa ho si Governor Mamba ang nakaupo. Wala pong naitatago sa media. Nga lang, sa tindi po ng galamay ng corruption nila noon, pati media, sinusupal pala nila ang mata, sinusupal pala nila ang bibig para hindi may paalam sa nakararami. Pero ngayon, iba na po ang panahon. Nag-iba na. Marami na po at lalong dumadami ang mga intelihenteng Cagayanon na marunong na pong pumili ng maayos na mga leader. And I'm sure, sa darating pong 2019 elections, matinong leader pa rin ang kanilang pipiliin. At tulad po ng ating paniniwala, pag si Governor Mamba pa rin ang kanilang tinulungan at sinamahan, hindi po sila magkakamali. Alright, sige, reports muna ng ating ratsadahin sa mga oras pong ito. Unahin po natin ang report ni partner Jojo Sikat. Criminal liability nais ibaba ni Senate President Tito Soto. Marami po kasi ang nagkakasala na mga minor de edad. Marami kasi ang nagkakasala ng mga edad po ay below 18 years old. Pag below 18 years old, ang konsiderasyon dyan ng batas ay minor de edad and therefore, hindi po basta-basta pwedeng ikulong yan. Bagkus yan po ay papadala muna sa DSWD, hihintayin na sumapit sa tamang edad at saka lilitisin sa kaso. But you know, ay tila nga lalong dumadami po ang mga nasasangkot na kabataan na ang mga edad po nasasangkot sa krimen na ang mga edad po ay below 18 years old at naghahanap siyempre tayo ng solusyon. Solusyon nga ba ang pagbaba sa edad na iset po sa 13 years old? Alamin natin ang detalye ng report na ito. Hatid na ni partner Jojo Sigat. Parang Jojo, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Naalarma itong si Senate President Vicente Tito Soto III sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kabataang nasasangkot sa krimen. Dahil dito, isinusulong nitong si Soto itong panukala na mag-aamyenda sa Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 upang ibaba sa 12 taong gulang pataas ang age of criminal responsibility. Sa kanyang Senate Bill 2026, sinabi ni Soto na sinasamantala ng mga sindikato mga probisyon sa Republic Act 9344 at ginagamit ang kabataan sa pagsasakatuparan ng kanilang mga illegal na operasyon. Alinsunod nga dito sa Republic Act 9344 kung saan ay exempted sa criminal liability ang 15 taong gulang pababa na ayon kay Soto ay masyadong mataas kung ibabatas sa international standard. Ito ang pahayag ni Soto. Pero mukhang mas matatagal pa yun. So ang naisip ko dito, hit the nail on the head. Diretsuhin na natin. Let's bring back and bring down the age of criminal liability to below 12 years old. In other words, if you're 12 years old and one day, you can be held criminally liable. Dapat ganon. Meaning they can be imprisoned in usual jails or special house? Ito, para matimplang mabuti yan, because that is the issue na naalala ko some years ago, kung bakit nila pinasa yung Criminal Justice Act sapagkat pinicture ng CLA ang mga jails natin na may mga bata na maliliit na nandun. Eh, yung batang maliliit na nandun doon, 9 years old, 10 years old eh. 12 dito eh. Di ba? 12 below eh. Okay. Una. Pangalawa, city jail, mga city jail yung nakita eh. Nangyayari na rin na paminsan-minsan. Pero just to make sure na hindi tayo mapipitasan pagdating sa party yan. In my feeling, we are giving an additional 15 million for a total of 20 million to the DSWD Bahay Pag-asa. So 20 million sa Bahay Pag-asa para mas ma-accommodate sila.
Then right now there are provinces na hindi pa kumpleto. In the 2019 budget, we will make sure that there will be enough funding for that. Ay importante dito. Batayan niya sa pag-aaral ng Child Rights International Network, ang average minimum age ng criminal responsibility sa Asia at Africa ay nasa 11 taong gulang, habang sa United States at Europe ay nasa 13 taong gulang, subalit sa Pilipinas ay 15 taong gulang na. Ito si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sicat, sa report na yan. Tingnan natin kung yung batas na yan ay may pasa at kung anong epekto, sapagkat alam niyo po ay sadyang nakakaalarma na dumadami po ang mga kabataang pabataang nasasangkot po sa iba't ibang uri po ng krimen. Nandyan yung krimen na pagnanakaw, merong panggagahasa, merong hold up, merong kung ano-anong mga pangit na gawain na dati-rati mga halang na kaluluwa lamang po ang nakagagawa, pero nakagugulat po ngayon na mga kabataan na po ang nasasangkot. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan, 8:23 in the evening. Batiin muna natin, Angie, ang ating mga kahukbo, mga kasama po natin sa Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Especially ang ating founding chairman, President Tatay Domeng Aspiras Cañero, ang ating Vice Chairman, Vice President Attorney Milanio Batas Mauricio Jr., who also functions as the legal counsel, ang ating Secretary General Roy Cañero, at ang ating Executive Director Jawar Sandoval na nasa Indonesia, and the rest of the committees na ang napagkatiwalaan po ay mga deserving personalities, deserving individuals to head every committee. Magandang gabi po sa inyong lahat. At by the way, may nagsusumbong kasi sa akin, bakit daw ang DILG ay tila atubili na ipaliwanag po ang konsepto ng federalismo. Ito na nga po ang mahalagang pag-usapan natin, sapagkat ang Pangulong Duterte ay gustong-gustong makapagpatupad ng malawakang pagbabago sa ating bansa, at isa po sa mga susi nga po dyan ay ang mapalitan ng ating sistema ng pamamahalang gobyerno. Ang presidential form of government, to convert it into federal system of government. No, ang problema, may nagsusumbong sa atin na bakit halatang-halata daw nila na ang DILG ay tila atubiling-atubili na ipaliwanag sa taong bayan ang federalismo. Kung yan man ay totoo, mga kaibigan, ay hindi maganda yan, sapagkat ang Pangulong Duterte binuhusan po ng pondo ang DILG para sa tinatawag na awareness campaign patungkol po sa federalism, federal form of government. Na yan po i-explain ng maayos, ipaintindi sa masang Pilipino sa pinaka mabilis na paraan na kanila pong maintindihan. In layman's term, ay nagtataka ako bakit may mga nakakahalata na aligaga, hindi, wala makita. In fact, mga kaibigan, yan po ay napatunayan sa survey, if I am not mistaken, ay survey po ng SWS, na walang naintindihan ang nakararaming Pilipino sa federalismo. Bakit? Madaling sabi, mga kaibigan, nagkulang po ang naatasan ng Pangulong Duterte, ang DILG. Nagkulang. So, mga kaibigan, ang pagkukulang na yan, dyan po papasok ang Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. We are committed to conduct continuing orientation, workshops, talakayan, forum, kahit maliliit sa baryo-baryo, bara-barangay, kapihan. Kami po ay willing na ipaintindi po sa ating mga kababayan ang kagandahan ng sistema po ng federal government. At yan po ay gagawin natin sa lalong madaling panahon, but
unahin po muna nating ipangimbita na sa darating pong Sabado, magkakaroon po ng malaking pagtitipon ang ating mga kababayan at ang lahat po ay imbitado diyan sa gagawin nating pagtitipon ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago sa Pasita Sports Complex upang maging parang pangrehiyong pagtitipon ng ating mga kababayan na naniniwala ng federalismo ho ay magiging susi ng tunay na pagbabago sa ating bansa. So imbitado po ang lahat. I think alas 7 po ng umaga, bukas na po ang ating venue at yan po ay hanggang alas 12 po ng tanghali. So everyone is invited dyan po sa Pasita Sports Complex para po sa ating gagawing parang regional summit. Ayan, sa Pasita Convention Center. Diyan po ito sa San Pedro City sa Laguna at yan, hanggang alas 12 po yan ng tanghali. Areglado, doon po sa mga may nais itanong, tawagan niyo po ang inyong lingkod at sa ngalan po ng ating mahal na chairman, Kadoming Cañero, tayo po ay willing na magbigay ng karagdagang impormasyon. Ang inyong pong lingkod, si Errol Dacame, bilang spokesperson, special assistant to the chairman ay nakaredy po tayong sumagot at magbigay po ng karagdagang detalye patungkol po sa programa at advokasya ho ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 28 minutes after 8. Sabi po ng DOLE, marami daw ang mawawala ng trabaho kapag kay pinatupad ang Train 2. Nagbabalik si partner Jojo Sikat para sa balitang yan. Paring Jojo, once again, pasok ka sa program natin. Go ahead. Saglit lang. Samantala, sa patuloy na pagbagsak po ng ekonomiya, ito pong ating tanong sa bayan sa gabi pong ito, dapat bang sibakin na ang mga economic managers ng gobyerno? Repeat, sa patuloy na pagbagsak po ng ating national economy, dapat bang magkasibaka na? Birahin na, tanggalin na sa pwesto ang mga economic managers ng gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. More power! Sa Leader News, sabi ni Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors, Pick Motors sa Bad Santos, Darrell Solis de la Vega. Good evening sa lahat ng nakatutok po live via Facebook page. Malakas ang ulan dito sa Lipa, Batangas. Sa mga oras na ito, maitanong ko lang, may bagyo po ba? May bagyo po, pero humina si Bagyong Paeng, Darrell. Yan ang magandang balita, humina. In fact, di naman po yan tatama sa namang bahagi po ng lupa ng Pilipinas. Hello, Sir Errol. Good evening. We're watching from Riyadh, Saudi Arabia. God bless. Chris Angel. Chris Angel, magandang hapon sa inyo dyan sa Riyadh. Mabuhay ka, Governor Mamba, sabi ni Leonard Raimundo. At sabi naman ni Ray Fernandez, mabuhay ka, Governor Mamba, kahit hindi ko type ang kulay mo. May ganun pa. Gusto yata ni Ray Fernandez ay nakapang ano ba yung ginagamit na panghapla sa mukha? Mabuhay po ang Governor ng Cagayan, Ernaline Caingles Goles. At sabi po ni Warlita de la Cruz, thumbs up. Sir Errol, bakit po ang local DILG ayaw? Yan, ito na nga sinasabi ko, Ernaline. Sige. I asked Yusek Epidancing ng DILG. Yes daw. Pwede namang magbalangkas ang local for free. Yun na nga. But, ang may mandato na inutusan ng Pangulo at may perang napakarami upang gamitin na pondo sa public information ng federalism concept ay ang DILG. Pero ang sabi ng survey, walang naintindihan ng tao. Therefore, DILG failed. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po eh. Kaya nga, tayo naman ay hindi naman
nananatiling taga-sabi lang ng nagkulang sila, na matutulong tayo. Tutulungan natin ang DILG in our own private capacity. Nang hindi kami nanghihingi ng pondo sa Malacanang. Walang ganun eh. I understand 100 million ang inilaan ng Malacanang dyan sa DILG. I don't know what happened. Di ko po alam. Sila po ang nakakaalam dyan. Di po ba? Ulitin ko ha. Ang Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago magsasagawa po ng series of orientation workshops on federalism, packet of talakayan forum sa mga barabarangay sa kapihan kung saan-saan. Hindi po namin kailangan ng libo-libo. Ang kailangan po namin madala sa masang Pilipino o kung saan-saan may tao, doon po namin dadalhin. Hindi po namin kailangang malawakan na sabihin nilang libo-libo. Hindi eh. Libo-libo. Kailangan po ng libo-libong gagastusin. Yung may pera nga eh. Di ko alam kung nasa na yung 100 million sa DILG. Sila po ang nakakaalam. O basta kami, again, in our own private capacity, na hindi po nakalahad ang palad sa Malacanang, gagawa po kami ng aming kontribusyon sa bayan, series of orientation, seminars, workshop, para po sa pagpapaintindi ng federal government na nais pong inaalok po ng Pangulong Duterte sa taong bayan para maintindihan. Expect it from Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Teka, ready na yata si partner Jojo Sikat. Tinatayang marami daw ang mawawala ng trabaho kapag ipinatupad ang Trend 2. Sabi po ng Labor Department. Paring Jojo, magandang gabi pong muli. Go ahead. Go ahead. Paring Jojo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. What happened? Ano nangyari? One more time. Paring Jojo, muli, magandang gabi sa iyo. Go ahead with your report. A 3, a 2, a 1. Happy birthday na muna sa mga may birthday sa araw na ito ng September 26. Ayan, pabuenas muna tayo and happy anniversary sa mga may anibersaryo. By the way, batiin muna natin ang muli ang mga taga CLMA, Central Luzon Media Association Incorporated. Ng leader po dyan ay si Ma'am Mel Seriaco. Yan, president po nila sa kanilang 40th founding anniversary sa Biyernes. They have 2 days activity mula sa Biyernes hanggang sa Sabado. At ang Leader News Philippines po ay imbitado dyan. Si Errol Dacame po ay binigyan ng oras para i-introduce po ang mobile journalism concept sa bandang hapon po sa Biyernes and sisikapin po nating makarating dyan sa Tarlac City. Okay, balikan natin si partner Jojo Sikat. Labor Department nagbabala na marami daw po ang mawawala ng hanapbuhay at trabaho kapag ipinatupad na po ang Train 2 law. Parang Jojo. Kinumpirma ng Department of Labor and Employment na maraming mawawala ng trabaho sa Train 2 o Trabaho Bill sa isinagawang pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means na pinamumunuan ni Senador Sani Angara. Inamin nitong si DOLE Director Port Dominic Tutay na posibleng maraming mawawala ng trabaho kapag naipatupad na nga itong Train 2. Sa kabila ng pag-amin nito, hindi naman maibigay ang detalye ng kaukulang bilang ng mga mawawala ng trabaho sa Train 2. Ayon dito kay Director Tutay, patuloy pa rin ang kanilang sinasagawang pag-aaral na lumabas na may mga maapektuhan at mawawala ng trabaho sa Train 2 tulad ng posibleng pag-alis sa bansa ng mga foreign investors sa mga economic zone kapag tinanggal itong mga tax incentives nila na nakapailalim nga dito sa naturang economic zone. Pinuna naman itong si Senator Wing Gatchalian itong DOLE dahil sa kawalan ng mga detalye at dokumento sa pagdalo sa pagdinig sa Senado. Ayon dito kay Gatchalian, priority measures ng administrasyon ang Train 2
Subalit tila hindi handa ang DOLE para maipaliwanag ito sa Senado. Aniya ni Gatchalian, naghihirap na nga ang mga kababayan sa taas ng presyo ng bilihin, may mawawalan pa ng trabaho dahil sa Train 2. Sa pagpapatuloy ng pagdinig, sinabi naman ni National Tax Research Center o NTRC Executive Director Trinidad Rodriguez na maraming makikinabang sa SMEs at korporasyon sa pagbabawas nga ng corporate income tax sa trabaho bill. Aniya ni Rodriguez na kapag naipatupad na ang Train 2, mabibigyan ng trabaho ng mga corporate enterprise ang 2.30 milyong katao. Sa small enterprise naman ay 1.98 milyon ang mabibigyan ng trabaho. Sa medium enterprise naman ay 551,000 ang mabibiyaan ng trabaho sa Train 2. Pakinggan natin itong isinagawang pagdinig sa Senado. Enterprises employ 2.3 million people. Small enterprises employ approximately 1.98 million, and medium enterprises employ 551,000 employees. Does that tally with your data? Because you mentioned earlier that 80% of employees are in the workforce come from MSMEs. So I want to know if that's the total universe of our workforce, or 80% at least. Your Honor, if the data is sourced from the PSA, then it's the same figure, Your Honor. Yeah, but I'd like to confirm. Do you have your data with you? No. Can you confirm lang these figures at the next hearing? Because I want to see if it really is 80% of our workforce. Makikita sa video na hiningian naman ni Angara ang DOLE ng detalye tulad ng detalye na ibinigay ng NTRC upang maikumpara kung magkatugma sila ng NTRC, subalit walang maipresenta itong DOLE. Sa halip, nangako ito na kanilang isusumite ang mga kompletong details sa loob ng 2 linggo matapos yung pag-aaral na isinagawa nila ngayon ukol nga dito sa Train 2. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat sa report na yan. Kakaiba, no? Ang title pa ng bill ay Trabaho Bill. Pero ang inaasahan ng DOLE mismo kapag naipatupad dyan, naging batas, ay inaasahan ng Labor Department na maraming mawawalan ng trabaho. Diba? Palagay ko'y dapat pakinggan po natin ang Labor Department kung ano ang mas maganda. Kung ang batas na yan ay magre-resulta sa pagkawala ng maraming trabaho, di wag na yang isulong. Diba? Sapagkat hirap nga tayo na maglikha ng mga employment opportunities. Ang gobyerno lagi pong nangingimbita ng mga investors. Kung ang investor po ay lalayas dahil po sa Train 2, trabaho bill na yan, pag-isipan niyo pong maigi. Sapagkat hindi biro ang mangimbita ng mga mamumuhunan sa bansa. Katakot-takot na gastos ang gobyerno, magkakaroon ng investors caravan, pupunta sa ibang bansa, maghihikayat ng kung sino-sinong mga mayayamang kumpanya para pumunta sa Pilipinas, tapos dito naman, ngayon, gagawa tayo ng batas na magpapalaya sa kanila. Palagay ko'y pagkaisipan niyo pong maigi, ha? Isiping maigi kung maganda po yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi naman po ni Warlita de la Cruz, dapat nga noon pa yan ginawang batas. Kaya tuloy, maraming pasaway ngayon na kabataan kasi walang takot masangkot sa krimen kasi nga exempted sa kaso. Sabi naman ni John Garcia, good evening po, excellent. Ernalyn Ka-English Goles, tama po. Ayan. So, sige. Okay. Who else? Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Yung ating survey question, ang ating tanong, ho. Sa patuloy pong pagbagsak ng ekonomiya, dapat bang sibakin na ang mga economic managers ng gobyerno? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Huwag kayong manatili nakasilip lang. Imbitado po ang lahat. Sumali po sa ating programa. Dito po, kontra, pabor, ano man po ang inyong pananaw, yan po ay personal niyo pong damdamin. Welcome po yan sa amin dito. Garantisado, pagka sumagot po kayo, yan po ay babasahin po natin in toto. Good evening po kay Pastor Ram na nandito na po sa studio.
Nagre-ready na po sa susunod na palatuntunang Bible Cafe. Mamaya po yan ng konti after our show. Alright, tuloy tayo. Sa mga reports pa rin tayo, dumako. PNP Regional Director, galit na galit daw sa dalawang PIDEA agent. Alamin nga muna natin, para may breaker news tayo. Pumunta muna tayo sa probinsya. Alamin natin ang report ni Mike Paul Marquez. Bay, nabuhay si Mike Paul? Saan kaya dumaybyan ng matagal? Mike Paul Marquez, live mula sa Tacloban City. Mike, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Mike. Go ahead, Mike. Mike Paul. Bakit wala si Mike? One more time. Alam niyo po mga kaibigan, may nahuli, may naarestong dalawang PIDEA agents mismo. Drugs. Drugs pong pinag-uusapan. PIDEA agents, ha? Kaya nga, alam niyo po, lahat ng tao ay nangangarap ng pagbabago. Nabibwisit sa mga politiko. Kanina may usapan kaming magandang ang gulo po ng usapan. Kung magkakaroon ng mga pagbabago, mga politikong kurap aalisin, mga pulis kayang kurap aalisin din? Uy, sabi ko ang ganda ng tanong na yan. Kasi kung ang babaguhin lamang po ay political landscapes, mga politikong kurap lamang maalis, paano yung mga kurap na PIDEA agents? Paano yung mga kurap na nandyan sa custom? Paano yung mga kurap na mga pulis, mga miyembro ng sindikato? Di ba? Yan. So, tingnan natin kung ano mangyayari, ha? Kasi hindi po pwedeng sa isang sektor lang. Malinis. Kailangan buong paligid. Kung maglilinis po tayo, dapat talagang lahat malinis. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bakit hindi makapasok si Mike Paul Marquez? Ulitin nga natin. Sige. Hindi yata ako marinig ni Mike. Si Mike po ang ating correspondent from Samar area at nagbabantay sa mga nangyayari dyan. John Garcia, kumusta ka dyan? And sa lahat pong mga nanonood sa atin, good evening sa ating mga saglit ha. Nakalis na raw sila Pangulong Duterte at si Sap Bongo, kasama daw po si General Eliasar ng NCRPO. Sayang, sabi ni Bernard. Di tuloy na, hindi kagad na ipasok ni Bernard. Ayan, sige. Sa ating mga Dabber Cards sa Tobacco College na malapit na pong maging Tobacco University. Magandang gabi. Si Ferds. Sino mga nandyan? Si Lor Belisario San Andres sa Bataan. Sino pa mga kawan? Si Alma Bonaobra. Mar Era dyan sa Sorsogon. Kumusta ka dyan? At sa ating mga kaibigan na nanonood sa atin, partner, si Pading Eddie. Pading Eddie, yung pinoproblema ni Abraham Kundat. Bukas pag-usapan natin yan. At ayon sa sinasabi ni Pading Eddie Cobilla, yung ating kababayang OFW na si Abraham Kundat ay 4 na buwan na raw na hindi pinapasahod ng tarantadong employer. Diyos ko po. Yung kawawang OFW, iniwanan ng pamilya para lamang po sa trabaho na masukan po sa abroad. 4 na buwan hindi pa siswelduhin. Nagtrabaho ng matindi, patulo ng dugo at pawis. Ganito lang aabutin. Kaya nga po, Kaya kayo pong mga employment agency, dapat kayo po ay mga responsive, mabibilis dapat kumilos. Sapagkat, hindi pa nga nakakaalis sa mga OFW na dumadaan sa mga kamay po ninyo. Katakot-takot ng pera ang hinuhut-hut nyo sa mga OFW. Placement fee at kung ano-ano pang mga pamamaraan para kumita lamang po kayo. At sana kapag ka may problema, mabilis din kayong remisponde. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Gaalala ko rito kay Abraham Kundat.
Ang employment ang recruitment agency niya ay Marinduquia International Manpower Services. Ayan. At si Abraham pala ay pinsan ay pading Jaime Kundat. Yung aking pading Jaime sa Pasig City. Right? Ready na siya, no? Ready na si... hindi makapasok si Mike Paul. Sino unahin natin? Ready? Balikan natin ang ating masipag na report. Alam niyo po, ang Leader ng Philippines, marami pong reporter. Baka isipin niyo si Jojo, sikat lang reporter natin na masipag. Marami ho kaming kasamang tagapagulat. Nga lang talagang sa Senado ngayon ay isang katerba. Trak-trak po ang balita. Trak-trak ang balita. Sige, padaanin natin, papasukin natin ang report ni paring Jojo Sikat. Senador Honasan, pinayuhan daw po ang Armed Forces of the Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ano kaya ang pinayo ni Senador Honasan sa sandatahang lakas ng Pilipinas? Salamin natin sa report ni partner Jojo Sikat. Paring Jo, once again, magandang gabi. Pasok! Pinayuhan itong si Senador Gregorio Gringo nasa itong Armed Forces of the Philippines o itong AFP na huwag gayahin ang kanilang ginawang 1986 kudeta. Ito yung naging reaksyon ni Honasan matapos sasabihin ni Trillanes na may ilang aktibong miyembro ng Armed Forces of the Philippines ang dismayado sa pamamahala ng kasalukuyang administrasyon at maging ang Pangulo ay nagpahayag ng pagkadismaya sa mga ilang miyembro ng AFP na sumusuporta dito kay Trillanes. Magugunita na inahalimbawa pa ni Trillanes yung mga dokumento nito na magpapatunay na legal itong kanyang amnestiya na nakuha mula sa ilang miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Honasan na dapat na manatiling tapat ang mga sundalo sa konstitusyon. Pakinggan natin ang pahayag ni Honasan. I'm not in favor of exposing the strengths and weaknesses of our systems, our institutions, to temporary friends or foes. How should the public look at Senator Trillanes' case ngayon? With confidence that the rule of law, due process is being followed. But whatever the comments are. So sir, dapat magtiwala ng Presidente sa AFP? Dapat magtiwala tayo sa lahat ng institution. Whether government official ka or Yes, the public especially. No? Dahil kung ano ang mensahe, we should not trust each other. We should not trust the institutions. What do we want to do? Bring it again to the streets, which is a very bad habit for a developing democracy like ours. Sir, what's your take sa sinabi ni Pangulo na may mga ibang soldiers daw? Sinabi pa ng senador sa AFP na manatiling sumunod sa polisiya at iwasan na mag-interpret sa batas. Pinayuhan din ni Honasan ng AFP at ang publiko na manatiling tiwala sa institusyon at sundin ang rule of law. Bukod dito, pinayuhan din ng senador ang Pangulong Rodrigo Duterte na dapat na maging kumpiyansa ito na susundin ng AFP ang rule of law. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sikat. Dapat naman ang Armed Forces of the Philippines ay manatiling tapat sa konstitusyon ng bansa. Kung sino ang instituted na leader, commander-in-chief ay dapat masunod, no? At hindi dapat sumasali po sa politika at dapat hindi po nagpapagamit sa politika. Sapagkat ang sinumpang tungkulin po ng mga sundalo ay tindigan ang saligang batas. Ang saligang batas po, ang pinakabos siyempre ang taong bayan. Diba? But of course, the commander-in-chief that controls and has the command to run the Armed Forces of the Philippines ay walang iba kundi ang Pangulo ng Bansa na ang layunin din po ay ang paglingkuran ng taong bayan. So, wag sana silang maligaw. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Warlita de la Cruz, mabilis lang ang mga recruitment agency kasi maliwanag na grasya. Pero pagka merong problema, ang mga OFW na hawak nila, kupad ang responde nila. Warlita de la Cruz. Tama ka dyan, Warlita, sa napapansin mo. Ako, sa dami na nang natulungan nating mga OFW yung may problema sa trabaho, may problemang hindi naman ginagampan ng pagtulong ng mga agency. Ayan po'y alam na natin. Manoy June Bornasal, good evening.
ng Puna at Banat Net Radio. Kasama po natin sa Philippine Online Broadcasters Association. Maray nabanggit namin sa imo, Manoy June Burnasal, at siyempre, binabati din natin ang ilan pang mga kasamahan nating Board of Directors sa POBA, si paring Mario Batigas. Alam niyo po si paring Mario, ano yan subok na sa pagiging lingkod ng bayan. Lingkod bayan yan sa San Jose del Monte City. 3-termer na kapitan at nagpapatuloy po ang tiwala po ng mga taga San Jose del Monte City. At I think kahit Vice Mayor, pwede yan si paring Mario Batigas. Vice Mayor, mani-mani sa kanya. At alam ko, ang tiwala ng mga taga San Jose del Monte ay nakuha ng ating kaibigang Mario Batigas. Isa sa ating mga Board of Directors sa POBA. Manay John Bornasal, Roger Bron, partner si paring Bong David, at si Bro Oliver, kasama natin sa Leaders Philippines, at ang inyong pong lingkod bilang Pangulo na of course nangangako at mananatiling tapat sa taong bayan when it comes to our course of public service gamit po ang online technology. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ready na ba si Mike Paul Marquez, Regional Director po ng PNP? Galit na galit sa dalawang PDEA agents. Alamin natin detalye ng report na ito. Hatid na sa atin ni Mike Paul Marquez live mula sa Tacloban City. Mike, magandang gabi sa iyo. Go ahead, please. Are hitting those who violate the law. Yan ang pahayag ni Police Chief Superintendent Leonardo Bernardo Carlos, Regional Director ng Philippine National Police Regional Office 8 matapos mahuli ang dalawang empleyado ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa magkahiwalay na buy-bust operation ngayong buwan. Matatandaang noong 5 ng Setyembre ay nahuli si Brian Moldes, 36 anyos at nagtatrabaho sa PDEA bilang admin aide. Samantala nitong Lunes naman, Errol, ay nahuli ang isang job order ng PDEA na nakilalang si Michael Regala Irabosa alias Dane, pero pinasinungalingan ito ng PDEA na si Regala ay isa sa kanilang empleyado. Sa ipinablabas na pahayag ng PNP RO8 ay isa si Regala sa mga job order. Sinabi din ni Police Chief Superintendent Carlos na ginagawa lang nila ang kanilang trabaho bilang tagapagpatupad ng batas at hindi nila layunin na sirain ang ahensya ng empleyado na nadakip nila. Samantala, pakinggan natin ang pahayag ni Police Chief Superintendent Carlos. Mike? Yes. Well, part of our internal cleansing just in the organization, ang babalikan ko dyan, Mike, bilang tagapagpatupad ng batas, kailangan namin gawin ito. Kailangan nun namin ipatupad yung batas, whether natatamaan po kapwa ko namin pulis, o PDEA agent, o kawani ng gobyerno. Wala ho tayong, hindi ho natin pwede sabihin na dahil sila ho ay nasa gobyerno, hindi ho natin sila magiging parte ng kampanya. So we make sure that yung ating pong kampanya sa droga will target those who violate the law. Sir? Go ahead, Mike. Nanawagan naman si Police Chief Superintendent Carlos na makipagtulungan ang publiko para matugpo ang droga at hindi lang sa rehiyon kundi sa buong bansa. Errol. Maraming salamat, Mike Paul Marquez, live mula sa Tacloban. At live mula dito sa bayan ng live mula dito sa Tacloban City Leyte, ako po si Mike Paul Macarayo Marquez, reporting live, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Sa report na yan, live mula sa Tacloban City. 4 na minuto bago po sumapit ang alas 9 po ng gabi. Bibilisan natin. Hoy, ayaw nating umutang na naman ng oras sa Bible Cafe. Ratsadahin na natin yan. Dito na muna tayo sa ating balita sa studio.
Mga housing units po sa Tacloban City, hindi pa rin daw kompleto at sira-sira pa rin. Nagrereklamo pa rin po ang mga residente ng Yolanda Resettlement Site sa Eastern Visayas. Maraming problema raw ang iniwan ng dating contractor sa bagong contractor sa Ridgeview Park sa Tacloban na si Eugene Canayan. Nasa 600 housing units po ang na-inspeksyon at naayos mula sa 1,700 units na kabuuan. Sa ilang mga unit, kulang-kulang daw ang mga pasilidad gaya ng lababo, septic tank at ilang may mga sirang parte ng bahay kung kaya't patuloy ang reklamo ng mga residente. Ayon naman sa kontraktor, inaaksyonan at inayos naman daw nila ang mga problema sa resettlement site. Nangako rin silang maayos ang lahat ng problema ngayong taon. Nasa 19,000 lamang ang dapat na bilang po ng mga turistang dapat mamasyal po sa Boracay. Kaya naman ang gobyerno ay mag-i-issue po ng access card para makontrol ang dami ho ng mga turistang magtutungo sa lugar. Ayon po sa Department of Environment and Natural Resources, 54,000 ang carrying capacity ng isla kada araw at 19,000 ay mga 19,000 ay mga turista. Dapat daw ay magparehistro muna ang mga turista para malaman kung ilang araw silang mananatili sa Boracay. Magkakaroon ng entry at exit data na siyang ilalagay sa capacity management system na siya namang susuriin ng mga regulators. Pag-uusapan pa kung paano ipapatupad ang sistemang ito. Sa Oktubre 15 raw, malalaman kung paano gagawin ang sistema kasabay ng gagawing dry run. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Aha. Sunny Buenafe Carino. Sabi niya, thumbs up. Thank you, Sunny, sa panonood sa ating palatuntunan. Brother Sunny, welcome sa Kamaong Asero, sabi ni Pastor Ram. At si Roberto Silo Dakuya, a.k.a. Toy. Magandang gabi. Maray na bang Toy dyan sa Marikina. At kay Manoy Hill Almasco, good evening, Kamaong Asero, Errol Dacame. Yahoo! Sabi niya. Manoy Hill, maray na bang gitabi sa imo dyan sa Quezon City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bueno, mga kaibigan, with that, palagay ko kailangan na po nating sagutin ang ating survey question. Kung tayo po ang sasagot sa ating tanong sa bayan, dapat na bang sibakin ang mga economic managers ng gobyerno sa patuloy na pagbagsak ng ating ekonomiya? Ang sagot po ni Errol Dacame, true enough. Marami po sa kasamang napagkatiwalaan ng Pangulong Duterte sa gobyerno ngayon ang mga incompetent na dapat agad-agad na pong sibakin at mapalitan po ng mga totoong may kakayanan at kapasidad na tulungan, alalayan po ang Pangulong Duterte sa magandang pamamahala. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga kasamahan sa Leader ng Philippines, buong pwersa po ng News and Current Affairs, Operations, Creative and Live Streaming, headed by Engineer Oliver Licop. In our remote control area, si partner Mark Anthony Reynoso nasa Singapore pa rin. Sa studio sa ating production side, producer head writer Angeline Valencia. In the control, Alas Oliver. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.